si Malang Helen eh. Din lagi mo ate din. Si Ate Aira asa? Ha? Ano po chinilas? Si Ate Aira. Ate Ira? Atong sa high school. Mas din kita na ho. Taki ano ka nang. Kang Ate Ira na? Oo. Ato sa high school kinababuan. Ano kasi mo to dani? Ako rin hato tanan niya be. Ako na yawi din sara. Ano na? Ilo niya oy. Asa man mo mag-ep? Kwan kip. Be. Asa man mo? Ay niluag, ay niluag. Ayaw ba? Asa man mo mag-makeup be? Classroom. Asa man mi? Asa man ni kuman? Classroom. Asa mo dapat manayaw? Ato sa ubos. Atong oval. Ang na-court ato bitaw niya likod ato ay mga kahoy. Anong kuno? Na. Pasaron. Mag-makeup na sila? Sunod ka? Si Pia mag-makeup? Ato maganda lang ako. Mawasa. Nawara ba dugo to ko rin na. Pareta. Sayo, mau orang untuk atau tak sama kita. Jadi no Sophia. Ani bitaw. Justin, kayo si. Oh, yan naman din. Yawa. Spirit School. Tama man. Nagpadulog ka. Apa tu jadi pilihan? Naman ko rin ha. Na, saan naman eh? Video man. Buang siapa? Siapa?
moments later. Hay madung hapon di ay dana de kusbay. Gikan lagi ko kuan gikan ko og SST. It's sa Holy Spirit sa eskwelahan sa mga bata. Kaya pamili di malagi nila sa si Jidin sayo man. Pero pag ilang presentation karon alas 3 pa. Kasi kadukuan. Naluwi siguro kayo nagaw ba nga. Sa dubi ni ngadton sa pamili magsugod. Hindi naman sa chat naman sa paunang na naman kung naguguli. At least nga bata nakaprepara na siya ang gown. Diyan ang gipos pag mga isang hinukasan. Kaya balik mga bata, magizaan na ng mga kuan, kanang gamit. Kapag lawas na naman to sa dito, danag po siya kauban at ng amiga. Muli ang Miss Mayor, kami Miss Mayor man ganiha. Pagbuwag naman uli. Diyan ako naspadag ni Herlin, napaabot po kong Herlin ron kay rin magmungari. Mga tagtimpo. Kuan ka ng gaawan-uwan. Magsobra ba kung mayor sang sayna kay mo akong kurtina. Sana all mo kurtina. O mo kalay nahagilap nga sayna nga bintaha nga tubod sa putusod sa sosyalan. Marga bang pares leggings, maramag ng hilig leggings. Di mo kutib maong. Basta namang tanan. Mamining ayok, mayong hapon. Kuan ditos mayor ron, mato ditos mayor og tubigon ron kay pista ila jamo inda dyan. December 8, Conception siguro makulit. Mo din sirong gawan-uwan. Kuan na ron, December 7, kapag ginangutana, bahin ni Terry, ginawa dyan na mga ante ko ni Terry, wala siya man na opera. Gimove na po dinig kalunis. Kay dili lang tiring problema sa ilang hospital. Move siguro po sa programming nga makauli kay imbis kay muli na move siguro po isang ticket. Nas 4 na ron, nagsugod siguro ang taron ang libo dito sa Holy Spirit. Kaso kanyang na naman kuguli. Kay matag panahon. Sa umagabian, ang kakasada. Diyan na ay inom. Una na lamang kuguli. Diyan naman po doon ito yung best friend niya. Mara naman tinupan, basta na hilo na anas. Kaya, si Jidin, wako kitang kiyan, wako kitang ayra. Si Jidin ka. Mara mo ito bunso. Kainis na. Bilib ko sa mga tao dito. Nakanak itong tao. Mga itong eskwelahan, nagtaturang tiri sa una. Si Jidin, grade 6 na karon kapag alaga pang tiri, wako pa na mo kinder, dihan na ng Holy Spirit. Diyan, bisa ang tiri mo ragipon siguro. Gipon mo siguro sa tiri. Kamusta naman mo, Sarah Laila Amid? Medina orada kanyiti diya sa militin sa yung panahon diya. Darisburg, awan-awan man kasug. Alanis-nisan sa CDO. Kamusta panahon sa CDO? Abay uwan. Huwag di sa Korea, kag-mers ang pamili. Maayong hapon. Kamusta di ko di sa Valencia Danao, kamang si Ulrich. Kamusta na ma'am? Hapit nag-birthday nanay. Nanay ni mo. Karong December 15, advance. Happy birthday. Maat ay panahon ron, gaawan-awan.